Hello po, ako po si Lester at ngayon po ay magluluto naman po tayo ng alokbate and spicy sauce. Tara na, ito na po ang ating mga ingredients. Sili, sibuyas, bawang, at puting sibuyas. At mayroon pa pong alokbate or Malabar spinach, oyster sauce, black pepper powder, garlic powder, at soy sauce. Tara, umpisa na po natin. Una po, magtatadtad po ako maggagayat po ako ng bawang maliliit. Sunod ko po ang ating pulang sibuyas. At sunod na po natin ang ating puting sibuyas. Iwain po lang natin ng ganito kay kaliit. Huwag po yung pino. Kasi iluluto natin mamaya ito. Sama natin sa mga paggigisa. Una po, magpapainit po tayo ng tubig at maglalagay po tayo ng kunting asin. Ayan po natin siyang kumulo. Tinagpan ko po para mabilis kumulo. Yan, kumukulo na po. At ilalagay na po natin ang ating alokbate. Haluin po natin siya. Para sa ganun maluto po, luto na po yun sa ilalim, sa ibabaw naman po. Ganito lang po siya kasimple. Yan, luto na po. At tatanggalin na po natin ang ating alokbate. Ilagay natin sa isang lagayan. Tapos hugasan po siya natin ng malamig na tubig. Sa ngayon hindi po siya lutong-luto masyado. Yan. Malamig po na tubig. Tapos yan. At ilagay na po natin ulit sa ating lagayan. I-drain po natin yung tubig niya. At magpapainit po tayo ng kawali. Lagyan natin ng mantika. Lagyan na po natin ang ating minced garlic, ating hiniwa-hiwang bawang. Sunod na po natin ang ating red onion or ang ating pulang sibuyas.
At isunod na po natin ang ating pulang sili. Isunod naman po natin ang ating white onion o puting sibuyas. Halo-haluin lang po natin. At isusunod na po natin ang toyo. Haluin natin siya ng konti. Ayan. Lalagay na po natin ang ating oyster sauce. At maglalagay po tayo ng paminta, black pepper powder, at garlic powder. Ayan. Halo-haloin lang po natin. At maglalagay din po ako ng konting tubig. Nasa kaya na malagdagan po ang kanyang sauce. Maglalagay din po ako ng konting asukal. At pwede na po natin ilagay ang ating nilagang alugbati. At alu-aluin po natin na mabuti. Ayan. Ito na po ang ating alugbati and spicy sauce. Napakadali po, magkasustansya pa. Pwede na po natin i-serve. Pwede natin ulamin. At kung nagustuhan niyo po yung video na to, subscribe na lang po. Click po ang notification bell para update po kayo sa ating video na i-upload pa. Salamat po.